May nga po mga kabangas. May nga po na ako diri sa Bilis, Montalban Street. Walang ko lingaw. Kuha na ko video ning i-vlog na ko ning City Library diri o. Pagkasayang, pila ni ka years mga kabangas. Mao pa ni nahuman ay. And I heard sa mga radio station, sa mga FM, dako na kainig budget durambot asa pangutana lamang kana sa atong panggobernuhan mga kabangas. Before pandemic is usugdan na ni nahuman na lang pandemic mao paghapon niyo as legit taxpayers. Double tax ko mga kabangas, double tax ko na ko katungod mangutana kamusta naman mulupyo sa ko sa Dakbayans Cagayan de Oro. Pasensya na sa konti yung mga kabangas, kinapagaw ko. Balo naman sa akong pagpanarbaho, diba? Ang pagpanudlo. So, muna mga kabangas, alright. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the